naman na kami magpapakabanal pa rin. Oo. Diba? Sabi nga, Ayan. ito, design na ito ng pastor. Tanong. Kung mga membro mo at ito, banal na o hindi pa? Ito sagot. Ang sino mang pinanganak ng Hindi ko Diyos. tinatanong. Ay, ito na sagot ko. Kailangan mo natin sagot. Huwag mo kuturuan. Nasa Biblia yan. Basa. Unang Juan 3:9. Wala. Ang tanong ko ito, ulitin ko. Sagot na ako eh. Okay. This is a categorical question, yes or no lang. Oh. Yung bang mga membro mo at ikaw, pastor, banal na o hindi? O, ito Banal sagot. o hindi? Ito sagot. Ito Hindi sagot mo mo. sabi magbasa ka ng talata. Hindi. Huwag mo kuturuan. Ito sagot. Ang pagsasagot hindi tinuturuan yan. Hindi nga. Si Kristo nga, susagot ng gusto niya eh. Huwag mo akong turuan. Magsagot ako. Ito. Ha? Unang Juan 3:9. Ang sino mang pinapanganak ng Diyos ay hindi magpapatuloy sa pagkakasala. Hindi magpapatuloy. Kinapok ko na. Ito Hallelujah. tinatanong kung magpapatuloy ka. Ang tinatanong ko, ang sagot lang ay nandoon lang. Parang elementary question na Tanong ka lang. Sabi mo sa amin, kami hindi banal. Sabi naman namin magpapakabanal Oh. kami. Dahil you are called to be saved. Unang So, ang tanong, yung bang mga membro mo at ikaw, pastor, banal o hindi? Ito sagot. Yes or no lang? Yes or no lang. Bakit sino? Yes or no lang. Sagutin Sa ngayon, hindi nagkakasala. Sabi ng Biblia, ang sino mang nagay Kristo ay hindi magpapatuloy. Mga tuwid, ay magbabago. Hindi nagpapatuloy. Hindi tinatanong kung nagbabago ka. Hindi ko tinatanong kung nagbago siya o O sige ba? O sige. ang tinatanong ko, ulitin ko. Ang mga membro mo ba at ikaw ay banal na o hindi? Ulitin mo ha. Sabi ni Kristo ha. Huwag ka magsalita. Sige. Sabi ni Kristo ha. Si Kristo kasi ang may ulo ng iglesia. Siya nangangalam. Ang sabi niya, binanal ko na kayo. Ang nagbanal sa amin si Kristo, hindi kami anak kamo ng sarili namin, kundi sabi ni Kristo, yung samahan, diba? Tama, hindi siya kasama kasi. Hindi na muna. Hindi siya kasama. Sabat eh. Iyo lahat eh, parang bida ka eh. Eh, ganoon bro. Kasi naman nila ako bro. Ikaw, parang ka naman maubusan ng ini. Sino ba bida rito? Parang ka maubusan bro eh. Ayos ka. Isang tanong mo eh. Ibigay ko na kasabi ko, ganyan ayos mo eh. Sagutin mo. Huwag ka muna magtanong. Sagutin mo na. Kawawa naman. Sagutin mo muna. Kaya na mag-isa kayo, madami nyo. Ano bang, ulitin mo yung tanong. Hindi ako natataranta kayo dito. Dahil tumulo ka lang talaga na usap. Ayusin mo. Pastor, Sagutin mo muna ako. Hindi sagutin niyo muna. Teka bro, tatakpan. Natatakpan ang camera. Pinantindihan ko tanong mo eh. bro, Ito yung tinapot. Ano yun yung to General Assembly, to the churches, to the church of the firstborn, na ang pangalan ay nakatala sa langit. Sabi niya, mga patay na yon kasi mga ganap na. Tinanong ko, kasama sa rin? Oo. Sabi niya, kasama ka rin? Hindi dito ka ba sa lupa? Ang tanong ko, kasama ka rin o hindi? Ito, sagot. Kasama ka rin hindi? Ito ang sagot ha? Sagot. Ang nakalagay doon, iglesia ng mga panganay na sa langit. Pabalik-ulit para ang kasalanan, tumasin ulit. Noon yun. So para pa rin sa mga Noon yun. Katoliko, no? Noon yun. Sabi niya, mga Katoliko na makasalanan. Sabi niya, naparito si Cristo para sa mga kasalanan. Noon yun. Dito, para sa mga Katoliko. Noon yun. Ano ka na? Noon yun. Ebig mo yun. Next question, Pastor. Hindi na babalik si Kristo para ganun ulit. Mahatulan na kayo. Hindi na babalik si Kristo. Hindi na babalik? Di ba? Saan mo babalik? Hindi babalik. Hindi na babalik ulit. Hindi na Sa babalik. makasalanan. Parito siyang muli upang hatulan na. Kristo, babalik ka na lang ng tao. Hatol nga, abutin nyo. Hatol nga. Okay. Hindi, isa pa, last question pa. Baka Pagbigyan mo rin. Isa na lang. Okay. Pastor, last question. Binasa mo ang Hebrew 10:23. Oh, balik ulit tayo dyan. Oo. Iglesia ng mga panganay na nakatala o nakasulat ang pangalan sa langit. Pwede bang magbigay ka kahit 5 panganay na iglesia ng pangalan nila nakatala sa langit kahit 5 lang? Pangalan. Oo, pangalan ha? Pangalan. Ako na lang nga. Bigyan siya, Nakatala sa pastor. langit, nakasulat ha? Pangalan. Kahit 5 lang. 5 panganay nakatala sa langit. Bakit maglagay ka ng Israel? Bakit maglagay ka ng bilang? Labing dalawang lipi ni Israel. Sino ba yung labing dalawang lipi? Si Benjamin, Neptali. Yan mga pangalan yan eh. Pangalan si Benjamin mo eh. Di, basta marami yan. Labing dalawa nga yan eh. Benjamin, Neptali.
Subulon. Lahat ng panganay na yan, nakatala sa langit yan. Kaya mayroon na binigay sa'yo. Yun na yun. Yun na yun. Prophet na yun. 12 lipi ni Israel. May tama pang pito. Grabe, hindi man lang tanong mo. Pinahami, niptami. Yun, subulon. Jesus! Andun Jesus! Andun Jesus! Actually, 12 yung sinasabi mong lipi. Kaya, di mo lang hiningi mo sa akin eh. Andun na yun. Lipi, yun yung Bakit mo pang hindi tao? Ano ba naman to? Yung panglipi, hindi ba tao yun? Ano ba yun? Ang sabing lahi, tumpos mo na Nandun pa yung Benamis. Sige namin, di ba? Sige namin. Hindi mo, maliwanag pa. Hindi na lang yung salita nga. Si Benamis sa let's Kukulan ako sa inyo. Kasaya na yung dalawang lipi pala ng Israel. Napahala sa sagot niya sa pangalaman mo, di ba? Nabanggit ang pangalan eh. Si Benjamin, di ba tao yun? Hindi pa Ayun, bunso yun. Kaya nga Benjamin eh. Ang sagot ko sa anak ka na. Ang tanong sa akin, mayroon bang nasa langit na tao? Okay. Panganay, pakol. Oras na yun ng sa basta. 5 minutes. Okay.